Ito, matindi ito. Okay? Ating pag-usapan sa MA Pinoy TV. Alam ba ninyo na nakapila na ang mga bago at dating sponsor ng original na Eat Bulaga, it Bulaga ni Tito Enjoy. Ganong katindi po, ganong alupit ang dating kasi alam na alam ng mga advertising company, advertisement company, ano, advertising company at mga ni malaking sponsor na talagang maraming manunood, maraming nag-aabang, maraming nagalit, maraming naawa, maraming suportang nakuha ang original na itbulaga ng Tito Big Enjoy sa kanilang pagbabalik sa telebisyon anytime doon sa TV5. Kaya ho, pila. Kaya alam nyo sa ang advertisement sa radio o TV, lalo na sa TV, may limit din po yan eh. Hindi lahat pwedeng ilagay ang gusto mag-sponsor. So, nakapila. Merong oras na, merong kasing, kung di ako nakakamali, parang 20 minutes lang yata yung, nung araw ah, 20 minutes lang ang allowed na maging sponsor sa one hour program. Ay kung 2 hours, di 40 minutes lang. Pero sa dami ng advertisement, sa dami nang gusto mag-sponsor, so kaya nga pila, inaayos na. Doon pa lang. Ano ang ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun, alam ng mga negosyante, alam ng mga advertising company o mga agency, patok na patok. Hindi na wala na dagdagan pa. Ang lakas ng dating ng T2 Big Enjoy, ipbulaga sa masang Pilipino at sa mamayang Pilipino dito at sa abroad. Iyon ang gustong, hindi naman samantala yun, yan ang good for business ng mga advertising company. Kung doon sa kabilang istasyon na kailang iniwan ay kulang, ay sa kanila naman sobra-sobra. Ngayon, under pressure nga sila dahil ang panawagan, ay, ang opening daw ay sa malaking kulasiyong. wag lang sa studio kasi hindi daw kakasya. Maraming gusto magpunta. Yun ho yung inaaral kung anong gagawin niya. Pupunta ba sila sa isang malaking kulasiyong para magkasya yung mga fans na gusto silang makita at mapanood ng live o doon lang ho sa studio na balita ko patapos na yung studio yung ginawa dalawang studio yung pinag-isa sa channel 5 TV5 TV 5. Hindi, ano so na hindi lang titubig enjoy kasi ang nakaramdam niyan kung hindi yung mga negosyante nakita nila yung malakas na malakas na suporta at panghihinayang dahil nawala sila o mali sila dahil nga sa hindi pagkakasundo sa Halusus at saka Tate Incorporated. Maraming mga naging dahilan kung bakit uh, hinahanap sila at minamahal sila at, at susundan sila kahit saan magpunta ng mga viewers. Hindi lang mga senior citizen kahit kabataan kasi nga ibang-iba yung kailang gimmick. Eh ito kasing, ako hindi ko na, hindi naman ako na sinanonood daw dyan sa uh, pumalit eh, ang mga feedback, eh, ano eh. Ginaya lang daw po ng mga pumalit na programa at mga artista pumalit dyan. Yung gimmick nung Itbulaga. So, hindi, hindi patok. Kasi, walang bago. Ginaya lang. Meron niyang isa dyan. Totoo ba yun? Pero napanood ko, meron merong nag, nag-forward sa akin ng video. Si Yormi daw ay eh, nag-i-interview. Ano ba yun? Namimigay ng pera ang pinasalamatan nung nagbigay nung binigyan ng pera si Bossing Bipsoto. Laki ng mga insulto no. Si Yormi at yung grupo nila ang namimigay ng pera ang pinasasalamatan ay yung umalis. So if sabihin ganong katindihan na establish sa mamamayan Pilipino pag bulaga o stay it bulaga ang yung ginawa, Tito Big enjoy yun, wala nang iba. Eh kasi bakit naman yung ginagaya? Kala nyo kasi kaya nyo eh. Dahil yung ginagaya dapat Kung kinuha nyo yung oras na yan nag ka dyan Advice lang naman Hindi naman nakikialam Kung anong gusto nyo eh Dapat ibang format Ibang content Pero yung content nung kabila Ginawa nyo Pati yung title kinuha nyo E eh, paano kayo tatangkiliki nun? <laughs> Ay alam na alam ng mga tao Kung sino ang Talagang may ari nun At nagdadala ng program na yun Yung T2B Enjoy na established na masyado sa show business sa industriya, di ba? So ayan po yung bagong balita. Pumipilitin ko lang ha? Pumipila yung mga advertisement. Ha? Hindi na nga malaman kung paano daw nila aayusin sa dami ng mga nagabang kasi nga patok na patok yung kanilang pagbabalik sa telebisyon matapos silang magpaalam after 44 years 28 years sa ABS-CBN, ano sa ano sa Channel 7, Game 7, na hindi naman nakaramdam nila until now ang pagmamalasakit. Naloko na. Ang lupit niyan. Okay. Sunod nako ito, tungkol naman sa NBA. Dahil tapos na nga po, ang inaabangan natin ngayon, uy, tagal namang, dami rin namang kaartihan nito si Commissioner uh, Adam Silver ng NBA. Ang daming problema nung si Joe Moran ng Memphis dahil nagdadala na kung ano-anong iligan. Abay, hindi pa nila masuspindi. Hinintay pang matapos yung NBA Finals. Alam mo naman, makaka sa NBA Finals. Wala naman. Alas hindi nga pinag-uusapan. Ngayon, ilabas mo na kung anong gagawin mo. Ha? Kailangan bang konsintihin ng NBA yung ganyang pasaway na player? Or suspindihin ng habang panahon? O suspindihin ng one year without pay? Dapat o ganun. Kasi pasaway. Sobrang yabang ng batang yon Sikat nga, pero sobrang pasaway. Hindi humagandang halimbawa. Kasi ang sports... Dapat ay modelo ka ng kabataan para mahikayat, manood at pumasok sa sports, hindi yung yabang at ilegal na gawain. So, ewan ko kung kailan maglalabas yung commissioner ng NBA para suspindihin o para tanggalin kung ano man yung si John Moran na naging pasaway. Sa LA naman, nako, eto na. Grabe, ang daming gusto magpunta ng LA. Pero ang problema yata ng LA, pera. Parang kulang yata sila sa pera na pansweldo sa mga players na gusto nilang makuha at gusto magpunta roon. Mali ba na yung mga players na superstar na gustong sumama kay Lebron at sa LA ay kaya magsakripisyo, magbawas ng sweldo? Pwede pa. Pero kahit magbawas ng sweldo, sa dami ng gustong limipat at uh, i-retain yung mga kasalukuyang mga players, ay eh, kulang pa rin. Kasi si Lebron, si Davis, si Reeves, at saka si Hachimura, kailangan ma-retain nila yun. Yung apat na yan, i-retain nila dapat. Hindi pwedeng mawala yun. Di ba? Kasi talaga naman magandang ginawa. Maghanap sila ng legitimate sentro. Meron silang sentro, pero na-injured si Mamba, di ba? Bamba. Dapat meron talaga. Si ako, okay yan. Si Howard. Uh, in Howard. Howard, yung malaking katawan. Nasa naglalaro ngayon sa, sa Taiwan. Dapat ibalik na yun. Magaling yun. Malak, kahit na medyo may edad na. Pero talagang magaling na defender yun. Malaking katawan eh. Sixteen, lapad ng katawan. Ay yung laro niya sa Taiwan, eh, siguro pwede niyang i-apply doon sa laro niya sa NBA. Eh. Kaya pa naman niya. Man, eh. Palagi ko mga legitimate center dahil si Davis, is huwag nang ilagay na sentro. Maraming injury pag sentro. Masyadong physical yun eh. Power forward talaga naman yun ang laro ni Davis. Pag binalik sa power forward, si Davis, mababawasan ang injury niyan. At yung legitimate sentro ang ilagay doon. Okay yan. Yung si ano, pwede nilang i-retain yan si uh, Tristan Thompson. Bihira lang, konti lang nang laro doon sa playoffs. Pero eh, pwede i-retain yan, veterano yan. Yun, pwede pampalit doon sa legitimate center na kukunin. Yung guard, huwag si Chris Paul. Si Chris Paul kasi may edad na rin eh. Tsaka wala naman swerte si Chris Paul. Lahat ng team na pinuntahan yan, talo, hindi naman nag-champion. Tuwing finals, playoffs, lagi siya na-injure. Maliban lang, kung gusto niya sumama ng LA, magbawasan ng sweldo, pwede. Pero kung ganun pa rin kamahal, wala eh. Yung mga bata, dami mga bata. Kailan ko sa kukuha ng pera ang LA? Yun ang problema ng LA. Maraming gustong sumama sa kanila pero kulang sa pera, pang sweldo. Ayan no, ang update sa ating NBA. Tapos ng NBA. Talagang summer lang sa kanila. Busy na lang ang management kung paano palakasin ang kanilang mga team. Good luck na lang sa kanila.